Ayan, wave 125 ngayon mga kabro. Overhauling, refresh. Malakas kumain ng langis. Tapos, nagbabasa na yung tambutso. Ayan o, kapay natin. Sample. Yun o, napakaitim. Grabe. Okay, refresh natin to. Tignan natin yung sigunyal kung may side play. Tapos si Kabro from Banban. Shoutout. Yan, Banban Tarlac. Si Boss. Shoutout sa mga Burais Gang sa Urdaneta. Itong motor ni Kabro. Ayan. Alpha 125. May crack yung crankshell niya dito sa may bandang sprocket. Kaya i-refresh natin. Papahinang lang natin to. Yung makina niya, all goods naman, tahimik. Yun ang problema nito, yung tagas. Kaya papahinang natin mamaya. Bababa natin yan. Baba, dalawa. Brad, baba to, baba din yun. Nakababa pa. Oh, may baba pa palang isa doon. Yung 155 na yun, oh. Binaba namin kahapon. So, yan. Update. Okay mga kabro, good morning. So nandito tayo sa highway at ituturo ko lang sa inyo yung bagong location ng shop natin. So nandito tayo sa tapat ng Wilcon Depot. Yan, tapos ang katapat ng Wilcon ay St. Peter Chapel. Yan, St. Peter Chapels. So ito road to Baguio, papuntang Baguio. At ito naman papuntang Manila. Ito papuntang Baguio. Okay, so yung location natin, Wilcon Depot, may kanto dyan, papasok, pakaliwa. You know, ang bilis ng sniper. May kanto dyan, pakaliwa, tabi lang ng entrance ng Wilcon, may kanto dyan, papasok. Okay, dyan po yung daanan papunta doon sa bagong location natin. Okay, so punta na tayo doon. Okay, so nakalipat na tayo ng highway, ito na yung papasok. Yung Wilcon, yung tabing entrance ng Wilcon, ito na yung kanto papasok. Diretso lang tong kalsadang to. Yan, punta na tayo. Medyo rough road tong pababa dito. Yan. Diretso lang to mga bro hanggang sa likod ng Wilcon. Okay, so nakalagpas na tayo sa likod ng Wilcon. May dalawang posting magkatabi. Ayan lamang yung Wilcon, yung kulay puting building na yan. So ito yung papasok papuntang bagong laboratorio natin. Dalawang poste. Tapos may paper tree. Yung katabi nito is bakanting lote. Yung bakanting rest house ng kuwang ko. Ayan, dito tayo. Kakaliwa tayo. Yan, Wilcon. Yan yung Wilcon. Kaliwa lang tayo dito sa likod niya. Punta na tayo sa laboratorio. Yan, pasok na tayo dito. Diretso lang to. Yan, diretso lang. Iyon oh, may naghihintay na tayong customer mga kabro. Pagkatapos, kanan, pare, may basura dito, kunin mo. Okay, dito tayo sa may tolda. Ayun na si Brother Joke. At si Bossing, good morning. Yan, tabi lang natin tong motor natin. Yan yung bagong laboratorio natin dito banda. One eternity later. Yan, nabaklasan na natin yung makina ng Wave 125 mga kabro. Yan, linis time. At yung expected natin na side play ng sigunyal mga bro, nagkatotoo nga, malakas ang kalog. Pati itong kanyang sigunyal bearing, malakas ang kalog. Yan. Kabilaan, papapalitan natin itong dalawang side bearing, tapos diretso align na. At yung mga pyesa ni boss na dala-dala niya, cylinder block. Powered by Pitts Bike. Yun o. Pitts Bike, standard lang ate boss. Oo, 52.4 mm. Standard nga lang. Hindi ka palang nag 57. Ano pa yung boss? Dala mo? Wala nga din eh. Baka... Clutch lining. Valve spring nga yung... May valve spring ka pa, hindi ka naman nakakam. Okay, yeah. Oo. Sige, kasi na ka. Dapat no nakakam ka, mabalin kag valve spring.
Yan, may side gasket si bossing. Tapos clutch lining, sun performance, kaya lang walang kasamang black gasket. Baka ito may black gasket to na boss. Awan mo't lang. Yun, may black gasket siyang kasama. Ang kulang na lang sa kanya yung magneto gasket. Yan. So dalhin natin sa machine shop. Palay natin papalit ng sigunyal bearing. Isunod nating baklasin yung motor ni Kabro from Bamban. Papahinang natin yung kanyang crankcase. At si Kuya, yan, from Rangayan, nire-readjust natin yung motor niya, lumagitik na. Tune up natin ulit. Yun yung in-overall natin nung nakarang araw. Okay? Okay, nakabili na po tayo ng pyesa ng Wave 125. Ayan, napapalitan na po natin ng connecting rod na original. Kapag connecting rod na original, ang tatak KFL. Kagaya niyan, KFL. Yun o. Tapos dalawang bearing na singgunyal. Bago na yung dalawang yan. Wala nang kalog. Ang may kalog na lang ay si Kagawad. Tupi-tupi. Nasaan na lang si Kagawad? Kagawad! Ikaw munang Kagawad ngayon, bro. Wala si Kagawad. Ano ko, ha? Wala si Kagawad. So yung 125 Alpha kanina na may tagas mga bro, yung may crack ang crankcase sa may bandang left side, ito na, nabaklas na yan, no. Tapos ito naman yung kabila, yung may crack. Napahinang na daw ni Kabro ito. Kaya lang sa labas lang yung nahinang. Ang problema naman ngayon, pati yung daanan ng langis nahinang. Wala nang daanan ng langis papunta dito. Yan sa may bearing na yan, makikita nyo may butas sa gitna yan na maliit. Yan, sa gitnang yan, may lumalabas na langis dyan para malangisan itong bearing. Pati yung main shaft, tsaka yung mga transmission gear. Yan yung dinadaanan ng langis. Kaya lang ang problema dito, nahinang pati yung daanan ng langis dito. Yan, ito yung nahinang. Naging flat. Dapat sana kagaya nito dito, may pabilog yan. Parang tubo sa loob na maliit. Daanan ng langis. Para yung langis makalusot dito sa may transmission bearing. Ang size ng bearing na to ay 6202. Yan. Kaya lang wala. Barado. Nahinang ang daanan. Yan. Anong gagawin natin ngayon dito, brother? Pansamantagal. Ayun si Kabro yung may-ari from Bamban. Pansamantagal, tatanungin daw niya sa kasa kung anong magandang gawin dito. Papapalitan mo to, bro. Tapos yung engine number pa rin ang nakakabit. Yan. Pansamantagal, kakabitan muna natin ng iba. Yun. Hanap muna tayo ng may sasalpak pansamantagal na left side crankshell. Yan, hanap tayo ng parts out para ito muna ay dadalhin ni Kabro. Kapag hinuli siya, may papakita niya to. Pag sinita siya, sabagay pag hindi, susunod na lang. Dalhin mo pa rin to, Kabro, lagay mo sa tricycle mo. Yan, para pag tinignan nila, siyempre sabihin mo naman yung issue ng motor mo, kaya pinalitan mo. Pero kapag na-update mo na yung sa Honda, papalitan mo na lang to. Ganito pa rin yung engine number niya. Yan, pansamantagal lang to mga bro para magamit lang ni Kabro yung motor niya. Yan, hanap tayo ng parts out na left side crankcase. Hintayin natin yung nakatagong ganito ni Pare Jeric. Yan, palitan muna natin to. Yan, daanan kasi ng langis yan, kaya lang yung naghinang, hindi naman niya alam kasi na daanan pala ng langis yan. Kaya wala tayong ibang sisisihin dyan kundi wala. Yan. Ang ginawa lang naman nung naghinang is tatanggalin lang yung tagas. Trabaho lang. Yan, trabaho lang, hininang lang niya. Kaya lang meron pa ring naglilik. Dahil wala na. Wala nang lumalabas dito na langis. Tapos may naglilik pa rin, ibig sabihin hindi na hinang lahat. Yan. So, ano na lang yung gagawin natin dito sa motor ni Kabro. Palitan muna natin yung left side crankcase para mabilis ma-assemble, para hindi siya magpa-machine shop at baka magabihan pa siya. Ito yung pyesa niya. Malinis na lahat yan, sir. Malinis na lahat. Crankshell na lang hinihintay natin. At si Kabro from San Manuel, Tarlac, back pabalik-balik to Pangapat na? Ayun, pangapat na carbs na daw sa Rider 150 niya, pinapalitan niya.
Assemblin na muna natin tong Wave 125 mga kabro. Yan, salpak na natin ito. Sigunyal, bagong connecting rod, dalawang sigunyal bearing at yung clutch bell, pina-replace pala natin to. Yan, pina-replace na natin yan. Para mas maganda yung kapit ng lining. Okay? Okay, kain muna tayo. Walang sige-sige, walang won-won. Mangan, madi namin na-assemblin yung motor nyo. Yan, hindi namin na-assemblin yung mga makina nyo. Na brother Lito? Wala. Halika ng ring round. Pag hindi ka tumigil dyan, hindi ka kakain. Brother, mangan. Tara, kain tayo. Hintay, mamaya na si Pare Jeric pagdating niya. Okay, let's go. Psst, labas. Yan po ang ulam natin for today. Tinolang manok. Oh my God! Wow! Okay, so dito na tayo sa Sigunyal. Sasalpak na po natin to. At hindi natin to may sasalpak na hindi natin pinapainitan yan or ginagamitan ng puller ng Sigunyal. Kaya makikita nyo to, hindi basta-basta pumapasok to. Masikip. Yan. Kaya ang gagawin natin dito, painitan muna natin yung bahay ng bearing. Yan. Painitan natin gamit ang torch. Powered by torch. Yan, painitan natin ng mga 1 minuto hanggang 2 minuto. Pwede na yun. Okay, makalipas ang 2 minuto, salpak na natin tong Sigunyal. Baka sakaling pumasok na. Yan. Iyon, swak na swak mga kabro. Alright, makikita nyo pag swak na yan. Yan, yung kalahati ng connecting rod nakapantay sa crankshell. Yan. Kabro, ingat! Yan, okay na. Assemblin na natin yung transmission. Sa pagsalpak na tayo ng transmission, unahin natin tong kick gear assembly, kick shaft. Yan, yung pagsalpak nito, ganyan lang ang salpak niyan. Dire-diretso mo na lang ilalaglag yan dyan. Kagaya nito, laglag mo lang. Yan, laglag mo lang na ganyan. Ayaw tinutulak niya yung sako sa ilalim mo. Ayusin natin. Okay, so yan, laglag lang natin na ganyan. Yan. Nalaglag nga. Okay, so ayan, ayos na natin, nalaglag na nga. Ganyan lang ang posisyon niya na. Yung kick shaft, ganyan lang, lalagay nyo lang ng ganyan. At makikita nyo tong parang spring na to. Yan, ganyan lang ang posisyon yan. Tapos lagyan na natin yung transmission. Okay. Transmission dito sa main shaft, hindi na matatanggal itong gear na to. So hindi na kayo dapat mag-alala dahil hindi matatanggal yung gear na yan. Dito naman tayo, itong gear na to sa primera hindi rin matatanggal yan. Ang matatanggal lang dyan yung nandito sa may ibabaw, yung segunda. Primera, segunda yung nasa ibabaw. Okay, salpak muna natin to. Papakita ko sa inyo kung paano yung posisyon ng washer dito at yung gear. Yan. Okay, nalagay na natin yung transmission. Ang kulang na lang dito ay dito sa may counter shaft. Yan, unahin natin ilagay dito yung washer na malapad. Yan, washer na malapad. Ito muna. 2 washer lang yan. Yung isa makapal na washer. Yung malapad, ito. Bandang ilalim to. Baliktad. Ganyan. Okay, so pagkatapos nyan, ito pala, pagkatapos nyan, yung malapad na washer, ito naman yung mas maliit pero makapal. Yan sa ibabaw. Yan. Tapos, ito na yung gear. Tapos yung may kalawit. Or tamtamulit, sabi ni Brother Lito. Yan, ito nang lalagay natin. Bandang ilalim to. Nakadapa, ganyan. Okay. O, padapa. Lagyan na natin. Yan. Okay. Okay, so dito naman sa kalawit na yan, dapat nakadikit lang siya dyan. Ganyan lang posisyon yan. Kasi kapag nakapaganyan yan,
hindi nyo may tatakip yung crankcase. Babangga dito. Kaya dapat i-gano nyo. Idusog nyo lang. Yan. Yan. Yung mas malaki dito sa counter shaft. Yung mas maliit dito sa main shaft. Okay, so nilagay na natin yung shifting fork. Ayan na. Ganyan ang posisyon niya mga kabro. Yan. Kapag ganyan, medyo maganit yung ikot mga kabro. Medyo mahigpit. Dahil dito yan. Yung may spring sa ilalim. Yan. Pero pag ganyan, napaka-smooth. Yan, napaka-smooth. Pero kapag ganyan, medyo maganit. Pero naiikot mo. So normal lang yan. Normal lang yan. Ang abnormal lang kapag hindi umikot. No, brother Lito? Opo. Ayan. Okay. So okay na. Kompleto na itong transmission set niya. Nailagay na rin natin yung kick, axle. So diretso salpak lang yan mga kabro. Mamaya na natin itatiming doon sa may bandang flat side. Sigunyal bearing, bago. Connecting rod, bago. Original. Takpan na natin to. Okay. So natakpan na po natin. Dito na tayo sa bandang flat side. Yan. Nailagay na natin yung oil pump. Dahil kanina tinanggal natin ito bago natin painitan yung crankshell. Dahil kapag hindi natin tinanggal to, pinainitan natin yung crankshell, malulusaw yung oil pump gear. Malulusaw yan, sigurado. Kaya tatanggalin nyo yan bago kayo magpainit ng crankshell. Dito tayo sa bandang kick. Okay, so ito, kumakalog-kalog yan, kagaya nito. Yan, kumakalog-kalog. Dapat bago nyo ilagay yung, ilagayin muna natin to, itong plastic dito sa ilalim. Yan. Bago natin ilagay ito, pakita ko muna sa inyo yung pagkabit nito. Okay, itong axle na to, kumakalog-kalog na ganyan. Dapat ikot nyo muna ng pakanan. Yan. Paikot nyo ng pakanan bago nyo ikabit to. Okay. Yan, out. May nakalagay na out. Ibig sabihin, nasa ibabaw yan. O, lagay na natin. Ilagay ko na. Yan. Okay. Oh. Dali lang. Ipapakita ko pa sa inyo. Kasi kapag ganyan na kumakalog-kalog yan, pag pinaikot nyo to, marahil iingay yung starter gear nyo. Yan, gumagalaw-galaw. Kaya dapat ipaikot nyo to para hindi kumagat yung starter gear at yung asawa ng starter gear. Yan, ganyan paikot, tapos lagay na natin to. Lalim ng mangga. Yan, ayusin natin, tapos salpak na natin to. Alright, so ganyan lang. Tapos pwede na natin ilagay yung spring kick at yung bushing spacer, plastic. Yan, lagay muna natin yung spring kick. So ganyan ang kabit nitong spring kick. Yung kawit na to, nakakawit siya dito. Yan. Alright. Yan. Tapos lagay na natin tong spacer. Tapos kawitin lang natin to papunta doon. Flat screw. Yan. Okay, gamit lamang ang flat screw. Kawitin lang natin to. Kung kaya. Yan. Papunta dito. At idiin natin ng kaunti. Yan. Tapos tanggalin na natin yung flat screw natin. Yan. Okay na. Okay. Uy, natanggal. Ulitin natin. Okay, so naibalik na natin ulit yung spring. Yan, gumagana na yan. Kagaya nito. Yan. Paikot natin, dapat iikot to. Ikot patras. Yun. Okay na to. At pinaikot natin dito, hindi dapat sumasayad yung gear ng kickstarter. Smooth. Alright, tapos na tayo dyan sa kick. At pagkatapos mga kabro, lagay na natin yung kick shaft, kick axle dito. Shoot lang natin dito. Hop, tumusok na naman sa sako sa ilalim. At ito, iupi lang natin. Tapos tulak again hanggang sa magpwesto. Okay, so yan na, i-din lang natin. Yun. Oh, yan na. Okay na to mga kabro. Lagay na natin yung bushing dito sa ilalim sa main shaft. Yan, makapal. At bushing again sa ibabaw.
Tapos dito lagay natin yung tam-tam ulit. Yung pinakamaliit na pyesa ng Wave 125 nandito. Yan. Naku, nawawala yung pinakamaliit na pyesa ng Wave 125 sa makina. Nasaan na? Nandito lang sa magneto yun eh. Ayun! Ito siya. Ito yung pinakamaliit na pyesa ng Wave 125. Kapag nawala to, hindi gagana ang oil pump nyo, hindi magbobomba ng langis. Ayan, katok ang makina mo. Nalaglag. Oh, ito pinakamaliit na pyesa ng Wave 125. Okay, ang bahay nito dito naman. Dito yung butas na yan. Yan ang bahay niyan. Okay, kabit na natin to. Okay, so naikabit na natin. Ayun na siya. Yung maliit na yan, i-shoot na natin at ilagay na natin yung kapartner ng oil pump gear. Yan. Okay, kabit na natin to. Yun. Okay, so yan, isalpak na natin. Kaya kapag nawala yun, mahirap hanapin yan. Kapartner yan ng oil pump gear. Kagaya nito. Okay, so napaka-importante ng gamit ng maliit na piyesang yun sa Sigunyal ng Wave 125. Kaya dapat yun ang iniingat-ingatan nyo kapag nagbabaklas kayo. Okay. Yan, lagyan na natin yung housing at secondary clutch. Dito naman, sabay naman yung pagkabit nitong housing at yung primary clutch. Primary clutch pala, I should say. Yun o, English yun ah. Muntik nang dumugo yung ilong ko dun ah. You serious? Okay, sasimbulin muna natin to bagong lining ilagay natin. Okay, nabuo na natin yung panggilid mga kabro. Papakita ko lang sa inyo yung freewheeling nito, itong primary clutch kapag nakabuo na. Ito. Dapat to umiikot to free wheel. Dapat walang sabit yan mga kabro. Okay. Yan. Tapos dito naman may marking yan. Makikita nyo dapat magkatapat yung marking. Yung guhit at yung tuldok dapat magkatapat. Para walang palya sa kambyo. Okay na. So takpan na natin to. Lagay na muna natin yung strainer. Baka makalimutan natin. Yun. Wala nang tubig dito, Brad. Inaagos. Okay na. So takpan na lang natin to mga bro. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag nabuo na natin. Salpak natin yung pitch bike. Pitch bike na cylinder block. Standard lang yan. Yan, standard lang. Okay. Okay, so ikabit na natin yung cylinder block mga bro. Pitch bike, standard lang. Yung gamit ni boss, ito lang yung binili niya. Hindi pang racing. Standard lang. Stock lang ba? Ano boss? Yan o, shoutout kay boss. Inaantok na. Isalpak na natin to para matapos na mga kabro. One eternity later. Alright, tapos na yung Wave 125 at yung TMX 125 Alpha. Ganun na ngayong ginawa natin. Nagpalit tayo ng crankshell, bandang left side. At nag-request si kabro, palambutin mo din yung cambio gaya ng mga ginagawa mo. Yun, so ginawa nga natin, pina-smooth natin yung cambio. Tingnan natin mamaya kung naging smooth nga no kabro. Yan o, shoutout kay kabro, from Bamban. Yung Wave 125 tapos na. Pandarin lang natin at syempre check natin yung pump kung umakyat yung langis dito sa cylinder head. Yan, pandarin muna natin. Kamayin mo na yan. Yan lang, kamay mo na. Tigas Brad. Yun, kinamay natin mga kabro. So check natin yung langis kung tumatalsik, ibig sabihin goods na. Tumatalsik yung langis, ibig sabihin maganda ang daloy ng kanyang dugo. Kagaya niyan, tumitilamsik na yung langis. Hop, tama na, patayin na natin. Okay, pwede nang takpan. Tapos na tong motor ni Bossing from Urdaneta City, Pangasinan. Yan, balbas salado yan mga kabro. Si Boss Hale. Yan, Hale, Boss Hale. Tingin naman dito. Yan, shout out. Burais Gang sa Urdaneta City. Oh, Burais Gang. Mga Burais Gang dyan sa Urdaneta. Shout out daw sa inyo, sabi ni Boss Hale. Brad, lagi yung pandikit yan. Manipis na ba? Oh, manipis na yan. Si Boss from Urdaneta, nakalimutan ng helmet. Ganado na ang magpatakbo. Bagong refresh ang kanyang motor. Wave 125 mga kabro. Yan, napaka-smooth. Parang brand new. Mas may smooth pa sa brand new. Maingay lang yung carburetor kasi naka-open. Yan. Sige boss, ingat na lang sa biyahe. Tamang brake in lang Smooth brake in. Smooth brake in. Yan. Kahit 120 lang, break it. Yun.
O, tapusin na rin natin to. Alright, tapos na yung motor ni Kabro. Kabro, anong pangalan mo? Jeff. Ayan si Kabro Jeff. Thank you ha. Ingat na lang, pansamantagal muna yan. Alright, bago umuwi si Kabro, bigyan natin ng pandikit dito. You know, diyan ba sa taas o dito? Dito? Bahala ka na magdikit, bro. At si Kabro, uwi na ng Bamban Tarlac. Boss, thank you. Kabro, ingat, salamat. Brad, open mo ng konti to. Yan. Yo. Ingat bro, salamat. Yan, uwi na po ng Bamban Tarlac si Kabro Jeff. Shoutout kay Kabro. Kabro. Yan. Kapit-bahay natin si Kabro. Saan ang bahay mo bro? Ito sa likod. Okay. Bro, thank you. Sige boss, ingat. Ingat sa pag-uwi. Ganda ng ano. Uy, malakas ah. Uy. All stock. Okay, maraming salamat po mga bro. Dito na lang po natin tatapusin yung video natin. Shoutout kay Princess, yung pamangkin naming maganda. Basta yung sinabi ko sa iyo, totoo yun, no? Bro, nakalimutan ko na po yun. Yun lang. Nagot tayo dyan. Okay. Ayan, shoutout po sa mga bisita natin ngayong hapon na to. Yeah. Jeriel. 200cc na ba to? Oh, 200cc na to, yung Rakal 125. Hindi na natin na video. Ayaw ipa-video ng may-ari. Yun, si Pare Jeric. Pare Jeric, 200cc. Oh, sound check. Yan, sound check natin. 200cc na Rakal 125 converted. Yun. Bira, kain-kaya ng push button mga kabro. Ayan. Ayos, 200cc. Isang bomba, isang bomba. You know, napakatapang. Tama na. So, yan. Dito na po natin tatapusin yung video natin mga bro. Maraming salamat po sa inyong pagantabay at panonood. Shoutout siyempre sa aking pinagmulan, Tatay Severino Velasco. Shoutout. Yan. Okay, see you again next video mga bro. Pagpalain po kayo ng Panginoon.